Welcome back to my guys. Dito po kami ngayon sa IKEA kakain ng meatballs. Meatballs. We're going to eat meatballs. Say hi. Bakit naman? Ngayon ngumiti ka naman, Lai. Yung gutom ka na, tapos may nagpipicture pa. Oh, yan. Oh, yan. Mga player. Squid game. Baka mabasa ka. Walang nakuha. Walang nakuha.